pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha! It's me, Hello! ang basa princess ng Love Radio, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, i-welcome na po natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi po. Hello po. Good evening. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Abby. Ano ulit? Abby. Abby. Ilang taon ka na, Abby? Abby. 35 years old from Tanza, Cavite po. 35 years old from Tanza, Cavite. Alright. Yes po. Abby, no? Abby, A-B-I, tama? Yes po, Abby. Okay. Abby, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Abby, 35 from Tanza, Cavite. Ano ang top secret mo? Top secret ko po. Ako bilang nasaktan, nagrebelde, at nakalimot. Siyempre tao lang. Hindi po ako kagandahan. Most of the time, sinasabi ng partner ko, pangit ako. Na bakit ako pang napili niya, ang dami namang maganda. Hindi rin daw ako kamahal-mahal. Sa maraming beses na nasasaktan niya ako sa ganong salita, dumating yung time na naisip kong mag-join sa isang dating app. May nakilala ko, mayaman, good-looking na lesbian. Naisip ko yung salita sa akin ng partner ko na hindi ako maganda, na parang nagsisisi siya na ako yung pinili niya. And dumating ako sa point na gusto kong patunayan sa kanya na kamahal-mahal ako, kapili-pili ako, at hindi ako pangit. So, to cut it short, itong nakilala ko sa isang dating app, niyaya ko na magkita kami. Wala lang, gusto ko lang talaga maranasan at may pakita sa partner ko na hindi ako yung kagaya ng sinasabi niya. Dahil nasasaktan ako, dumating yung araw na nakapag-meet up na ako. At yung meet up na yon hindi lang basta pagkikita. Kasi umabot kami doon sa ginagawa ng dapat para lang sa mag-asawa. That time, akala ko masarap. Pero hindi pala. Ano? Oo. Ano ba? Ano? Kung hindi masarap, ano yun? Hindi masarap kasi habang ginagawa niya yun sa akin, ine-explore yung buong katawan ko. Oo, may kiliti. Pero nandun yung pain kasi sa isip ko, sa puso ko, ginagawa ko yun hindi dahil sa mahal ko yung tao eh. Dahil lang sa nasasaktan at nagre-rebelde ako. Para lang ma-experience ko. Para lang kapag sinaktan ako ulit ng partner ko, may maiganti ako sa kanya. Again, tao lang ako eh. And first time ko yung makaranas ng ibang putahe na sinasabi nila. Dati kasi narinig ko lang yun sa mga ka-office mate ko eh, na merong iba't ibang side dish. So aside sa nasasaktan ako nagre-rebelde, na-experience ko pa. Sabi ko all in one. Pero hindi pala masaya. Hindi pala masarap. And in some point, ayun na nga. Hindi lang isang round. Paulit-ulit. Sinulit ko na. Kasi sabi ko that day, isang beses lang to. Isang beses lang. Para lang maramdaman ko na kamahal-mahal ako, kagusto-gusto ako, na hindi ako pangit. Akala ko okay na yun. Sinikrata ko yun.
Kasi syempre, sino ba namang tao gagawa ng pagkakamali na mismo siya lalaglag niya yung sarili niya, 'di ba? Mhm. Pero, Abi, tanong lang, gaano na kayo oh, katagal ng karelasyon mo nung time na ito? nung time po na yun, 2 years na kami. 2 years na kayo. Nagsasama na po kami. Opo, Nagsasama na kayo. Okay. So, hindi yan. mo sinabi sa kanya na may ginagawa kang ganito on the side, na tumitikim ka ng ibang putahe. O, tapos anong nangyari? Hindi ko kayang sabihin. So, ayun, sinarili ko lang po. So, every time na nagsasalita na siya ng hindi maganda sa akin pagkatapos ng pangyayari na yun, na masarap na hindi, nangingiti na lang ako. Hindi na ako nasasaktan. Kasi naisip ko, meron nga pumatol sa akin na mas mayaman pa at mas gwapo pa na lesbian kesa sa kanya. So, hindi ako pangit. 'Di ba? Masarap din ako. Siya lang talaga yung may problema. Pero may guilt feeling eh. May guilt feeling every time na nagme-make love kami. Actually, after that day, hindi na make love yung nafe-feel ko kapag kasama ko yung partner ko. Para bang obligasyon na lang. Kasi nga nagsasama kami. Doon ko na rin naramdaman na na-fall out of love na ako. Oh, na-fall out love ka na dito sa partner mo, Abi. Pero, tanungin ko lang ikaw Abi. Etong partner mo gaano ba kapogi to Mas pogi pa ba to kay Dingdong Dantes Sinong kamukha niyang artista, Abi? Wala siyang kamukhang artista. Actually, oo, mas pogi siya kay Dingdong Dantes noong mahal na mahal ko pa siya at hindi pa niya ako nasasaktan ng sobra. So parang sa paningin mo dahil bulag ka sa pag-ibig, katotohanan, parang ang pogi-pogi niya. Pero wala ka bang parang kaurahan niya na naiisip? Ganon? Siguro nung in love ako, para sa'kin kamukha niya si Enrique Hill. Yung Enrique tipong Hill. mapapalapit pa lang sa akin, napapawaw na ako. As in, wala na. Tanggal na lahat ng pakipot ko. Oh, Bigay, ikaw. bigay todo na agad. Ako po? Oo, anong kaurahan mo? Sinong kaurahan mo? May kamukha ka bang Aurahan artista? ko? Mm-mm. Napakasimple ko lang po kasi. Aurahan ko kung para sa paningin niya, sabi niya, para lang daw po akong isang ordinaryong extra sa isang palabas. Worst na sinabi niyang kaaurahan ko nga before is si Pokwang. To the point na hinanap ko po si Mommy Pokwang. And then nakita ko siya, ang ganda niya sa personal. Kaya sabi ko, may something na dito sa partner ko. Hindi ako mahal nito kasi hindi niya ako na-appreciate. And hindi niya alam yung mga sinasabi niya. Ganun katindi yung effect ng ugali niya sa akin. Kaya in some point, yung nagawa ko, alam ko mali. Hindi ko itatama yung maling nagawa ko. But then on the other hand, na-realize ko na lahat ng cheater, lahat na nakagawa ng kagaya ng ginawa ko, may malalim na rason. Hindi pwedeng wala. Dati nga, iba yung paningin ko sa cheater eh. Sabi ko, hindi ako mag-cheat ever. Pero, one day, bigla na lang nandun ako sa ganung posisyon. Hindi talaga masaya. And yung consequences, damay ka din eh. Mhm. Lubog ka din. Until now, lubog na lubog ako. Kasi hanggang naghiwalay kami, hindi ko nagawan sabihin na tumikim ako ng iba dahil nagre-rebelde ako. Dahil gusto ko maramdamang maganda din ako. Kaya yun, dinaan ko na lang sa ganitong paraan. Baka sakali may mga nakikinig na meron ding experience kagaya ko. Yung biglang one day, gusto na mag-explore, gusto nang may mapatunayan, Mhm. kahit sa mali pang paraan. Again, masarap yung bawal. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Ewan ko, kahit magaling siya, hindi ako nasarapan eh. Kasi hindi ko mahal. Mhm. Hindi ko mahal. Para lang akong humiga sa kama and then sige, gawin mo na lang yung gusto mong gawin. Mhm. Explore mo yung katawan ko, go. Mhm. Ganun lang. Abi, ano bang lasa niya? Lasa hindi ko alam kasi ako yung kinain. Kasi one way lang po ako. Yan. Sa mundo po kasi na LGBT, may one way, two way eh. And May all ganun the ba? way. Yes. Oo. Ah. Ako, hindi ako makain.
Kasi hindi ko na mafe-feel na babae ako pag kumain ako ng lesbian. So, hindi ko alam kung anong lasa. Pero Abby, Pero yung mabango siya. original na boyfriend, original na partner mo that time, lalaki ba yun o babae? Lesbian. Lesbian Ayoko po na din. lalaki. So lesbian Mm-mm. parehas. Yes po. Lesbian pong Okay. pareho. Okay, so ngayon, masasabi mo bang single ka or nasa komplikadong relasyon ka? Ako po, Oo. single and sobrang available. Wala na, love yourself na lang and touch yourself yung pinapractice ko ngayon eh. After that, trauma po siguro. Ganun. Mhm. So kung meron kang mensahe para sa mga kabisyo natin out there na or meron ka bang mensahe muna sa sarili mo, sa ex mo, mamili ka kung sino ang gusto mong pagbigyan ng mensahe. Sa sarili ko, Go ahead. kahit anong sakit na pinagdadaanan mo, huwag mo nang piliing magrebelde. Kasi at the end of the day, sarili mo lang din yung sisirain mo. And wala kang magiging laban kapag hinusgahan ka na ng lahat. Kasi mali is mali. And sorry sa sarili ko kasi ginawa ko yun. Sa ex ko, kung hindi mo na mahal at hindi mo na kayang ma-appreciate lahat ng ginagawa ng taong nasa buhay mo, learn to be transparent. Tapatin mo. Huwag mong saktan ng dahan-dahan kasi hindi mo alam. Baka hindi niya na mabuo yung sarili niya. Be fair enough. Yan lang po. Nagiging emotional na ako. Sorry. It's okay, Sa Abby. nakikinig sana may mapulot po kayong aral. And maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng Top Secret, Abby. Alam naman namin na napakahirap makapagbahagi ng ganitong klaseng top secret, something very personal and private to you, very intimate, pero naibahagi mo pa rin. Hindi ko alam kung paanong proseso mo siya ginawa, no? I mean, meron ka preparado ka ba nung tumawag ka dito? Nag-structure ka ba ng iyong mga sasabihin? Pero gayon pa man, kung ano man ang pamamaraan mo para maging handa sa pagtawag na ito, nirerespeto ko iyon. Alright? Okay po, salamat po. Sobrang Salamat. thank you. Gumaan po yung kalooban ko. Salamat, Abby, sa iyong pagtawag. Thank you po and God bless po sa lahat. Thank you po, Bye. Easy Rocky. Yan po ang ating top secret sharer, Abby, 35 from Tanza, Cavite. Sa mga nagsasabi ng tunog AI si Abby, actually medyo tumutunog talaga siya ng AI and mararamdaman mo, maririnig mo talaga yung pag-shift ng original voice niya dun sa gamit niya na app or kung ano man yung gamit niya na equipment or instrument para mag-shift doon or baka hangin or whatever, pero hindi natin sigurado. No? Ang mahalaga, meron tayong isang tao na nabigyan po ng oportunidad para makapagbahagi ng kanyang pinakatatagong sikreto at baka napagaan talaga natin yung kanyang nararamdaman at baka meron tayong mga kabisyo out there na nakikinig ngayon na katulad ng pinagdaraanan ng ating top secret sharer. Palagay man ng iba na ito po ay ginawa niya, naka-ready siya, no? Pwede naman talagang ganun Yung bago ka tumawag, 'di ba? Ni-ready mo yung sasabihin mo kasi hindi ka magaling sa pagbibigkas o sabihin na natin hindi ka magaling sa bokabularyo, hindi ka magaling magsabi ng mga salita na bigla-bigla na lang itinatanong sa iyo o hindi ka magaling magkwento kaya inire-ready mo yung sarili mo, 'di ba? Para makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. And respetuhin natin po yun, no? And we are promoting safe space para sa mga kabisyo natin na gusto lang pong makapagbahagi ng kanilang bigat ng nararamdaman. Gustong makapagpagaan ng kanilang nararamdaman. So, kabisyo, ito nga ang programang pinopromote natin, ang We Listen and We Don't Judge Culture. Sa ngalan po ni Titan Jello, nakasama po ninyo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's a song from Sarah Geronimo, my idol. I love Sarah G. Pag nakikita ko siya, para akong nananalamin. To love you more. Metro's #1 Love Radio.
shake!